Marami? Iya. Yun, mayroon. Malaki. Malaki na naman. Woohoo! Woohoo! Sarap. Yon, good afternoon mga katoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. So, sama natin si Katsoy Arnel na magdadala kami dito. Tara mga katoy, bira na. Bira. Yun oh. Wow! Bilog na bilog. Wow! Yun, shout out sa mga anglers dito. Sila Friends Pamarlan. Yun, shout out. Sila sila Tatay Daniel. Sila Kuya Jess. Oh, yun. Puno ng janitor. Ah, puno ng janitor. Ayan, kasama natin mga tayo si Mrs. ni Kuya Nel. Wala. Meron. Meron? Tilapia? Ay, meron nga. Meron. Parang tilapia malaki. Ayun, dami. Allah, kalak-kalak tayo. Yes! Ay, ano yan? Ano yan? Allah, ano ba yan? Allah, ang dami mga katoy. Yun mga katoy, laki. Plapla. Sorry sa mga anglers, istorbo yung na yun. Unang bira namin sa ilalim ng tulay boundary agad, isa't kalating kilo. Laki ng plapla mga katoy. Natin yung cellphone stand, mga katoy, ang dami oh. Oh. Dumami na mga katoy. Grabe to, ang laki oh. Sus, ginoo. Plapla. Grabe ng agis na yun. Ganda ng agis na yun. Bilog na bilog kasi puno ng janitor fish yung may makuha pa kaya yan? Nasira ata. Yun, ganda rito mga katoy, tahimik. Yun, sorry sa pinalis mo natin yung mga mga anglers dito kayo na marami dito na namimit So, di naman maubos yung dito, sobra-sobra naman yung yung isda rito. Ayun. Pangalawang hagis mga katoy. Yun. Ang galing maghagis si Kuya Nel. Wow, bilog na bilog. Woo! Kasi ako madulas ka, Chay. Magpa ka na lang kaya. Kadali, may bangus pa kami nadali. Dandaan ka lang kasi may dyan. May buti, baka madali yung pamo. Sumabit na sa kanto. Ay, nakabuka yung sayang, nakabuka rin mga kasi. Inaanod kasi na agos, kaya baka mayroon pa. Sumabit tapos nakabuka yung ilalim. Sayang. Ngayon mga tayo, inabutan na tayo ng bilis ng lulo. Mayroon pa din? Pangatlong agis pa lang yan mga tayo. Tiyanggal namin yung janitor fish, dami. Sus Mariusip, ang kapal. Dito kami sana, buti na lang may liwanag Kaya kita pa natin si Katsoy Nel. Yun, sana makadali. Dito mga katoy, dami. Ang dami, nadali namin yung plapla dito Tsaka apat ba yun anim na tilapia Swerte. Kaswerte talaga. Yun, shoutout ulit. Oo. So shoutout sa mga anglers ulit. Saldoids TV, shoutout. Pitunggo TV, yun, shoutout. Si Jonix TV, yun, shoutout. Bicolanong Kalbo, yun, shoutout. Yun, bibira. Sana naman. Bilog. Tabi janitor fish. Yun. Sabay patay ng ilaw. Wow! Naku, sumabit. Meron na naman. Meron? Sana meron. Diyan kami nakadali mo din, dami. Bito ata yun.
Natanggal, natanggal. Nakaibabaw na naman. Oh, akin. Alin na da. Para Akin na, ailayin ko. Sumabit. Yun. Gandaan lang. Mamadali ko yung janitor. Yan, tulungan natin. May janitor piece na naman. Janitor. Marami? Iya. Ayun, janitor piece na naman. Yun, mukhang mayroon. Malaki. Malaki na naman! Woohoo! Woohoo! Sarap. Teka, Mati, hawakan natin to kasi baka makalabas pa. Ang dami laman, oh. Swerte talaga. Ano kaya hiwaga nito yung banda rito? Yun. Yehey! Nakadalawa na mga ito na ganito. Mga ano to kalating kilo. Yung isa, 3/4 ata. Ayun, ano, laki. Sa'yo yung malaki. Akin yan. Yeah. Bigyan tayo ng isa. Malaki. Thank you. Oh, baka makawala. Ay, di ba pala? Sige. Mga to, isang sako na mga to. Nakadalawa ng plapla. Mga to, uy. Ha? Meron pa? Oh, meron pa raw. Oh, meron pa nga. Ay, oh. Ang laki ng aruyo. Okay na. Yun. Ang laki, oh. Para maliwanag, Choy. Oh, yun, oh. Yan. Ayos. Di tayo tatagal. Ano, pang-apat na bato na lahat. Dami, lalaki, oh. Yun. Isa pa. Siguro ano to? 4? Meron na, no? Opo. 4 na kilo na to. Oh. Nangangati na daw yung kamay niya. Kaya umitsa ng dala. Yun. Pasok, 2 araw. Yun. Shoutout sa mga katrabaho ni Kuya. American Express ba? Ba, ayos ah. Yun, shoutout sa company nila ni Kuya. American Express daw. Last na yan. Grabe talaga. Ang ganda talaga sa pagdadala, no? Hindi ko pa kasi perfect yan, eh. Kaya di ako masyadong dadala. Sana Lalo na to, mabigat. Oo, yun akin, maana lang yun. Sa'yo, video to yun, eh. Oh, yung tinapon mo yung 500? Last na daw mga to, eh. Pwede na to mga to, oh. Mga 4 na kilo na to. Nakalambat na rin kami ng pera, eh. Oh? Dito. Dinaya ko sa loto, di naman tumama. Nilambat niyang pera. 100 pesos? Oo, kasi kwenta kami ni Bonjo, kinapirapi. Nalambat yung pera. Ano, bilog. Ang ganda daw yung himay. Grabe kada agis meron kasi sa madaming janitor fish. Yup. Nilagay na dyan sa balikat at kumuha ng konti at hinati pa ulit pala. Ginagawa. Kahit sa akin, di pa ako magulo pa yung himay ko, eh. Di pa ako expert yan, eh. Pero pag magaan lang, hindi ko na kinakasto. Ayun. Ayan mga toy, sana makadali kasi mukhang last 2 minutes na. Mag-ano pa tayo ng kandila kasi ngayon, pista ng patay. Yun. Sana na naman yun, bilog na bilog ang buwan. Wow! At madilim na. Lakas ng agos, tangay. Oo nga, eh. Dahan-dahan lang, baka may... Bigla, mamaya may matones. Oo nga, yung may bubog. Yung puwet mo. Sana meron. Dito, dapat yung pwesto. Ayan, isa.
Ay, oo nga, yan. Sayang, nakaangat yung ilalim daw mga toy. Balik ka doon ulit. Ayan, ulit pa tayo, ulit pa. Kasi nakanganga sa ilalim. Pasensya na mga toy, kasi ano, madilim na tayo ha. Pasensya na po. Ikinontent lang namin ni Kuya Arnel tong ano, pagdadala dito sa ilog. Ha? Wala? Aka na. Meron eh. Oh, meron palagi yan. Oh, malaki rin to. Ay, dalawa. Ginayon. Oh, isa, dalawa. Ito oh. Ito, malaki. Ayun, janitor face. Nasaan na yun dito? Oh, ito. Ayos. Meron, ito. Dalawa. Okay na yan. Saglit na. Masa na? Ano, okay na? Tama na. Tama na yan. Kasi okay naman. Pang-ulam na tayo. Di na kasya sa plastic. Ano, hindi na kasya. At nilalamig na si Kajoynil. Madilim na. Ako eh. Ha? Inom pa. Pista ng patay kasi ngayon ito. Umarya kami ng ano, pagdadala. Para may pang ulam. Alam pa na miss, matamis-tamis. Yun. Oh, yun mga katoy, tapos na kami. Okay na daw yun. Puro ano to. Bigyan ako ng tilapia mga kachoy. Kita na lang, te. Bitong huli natin. Uy, sus, ginoo, uy. Ang dami. Oh, dalawang bla-bla mga katoy. Oh. Paano kaya ang thumbnail natin ito mga katoy? Ay, pa-picture tayo kay ate. Hawakan natin dalawang bla-bla mga katoy. Daming binigay sa akin ni Kachoynil. Yun, maraming salamat. Shoutout ka kuya. Shout out sa lahat ng mga anglers, yun lang. Yun. Happy Halloween. Mag-sorry ka dun, no? Lakas, mag-sorry ka dun sa best natin. Sorry po sa mga anglers. Pero ano naman yan, mga katoy. Bali, maano yan kasi mataas naman yung tubig. So yun, thank you Kachoynil. Kay Ate May Flores. Yun, sa asawa niya. Salamat kuya. Okay. Thank you.